Hi, Paldo, Pampanga. Magandang araw, Central Luzon. Ako po si Jody Dizon Mercado. Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon nitong nakaraang linggo. Number of teenage pregnancy cases sa CL bumaba ng 9.7% noong 2023 ayon sa Commission on Population and Development. Pamumulitika sa paghihirap ng mga Pilipino di na ayon sa Christian values ayon kay Cardinal David. Pagtatayo ng regional prison facilities, target ng Bucor upang maibsan ang congestion sa Bilibid. Seguridad sa Angeles City, pinaigting ng upgraded command center. At jaw-dropping Ford Mustang collection, pinasilip ng isang petrolhead. Bagamat bumaba ang mga kaso ng teenage pregnancy sa Central Luzon noong 2023, pinaambahan ngayon ng Population Commission ang pagbaba ng edad ng mga batang babae na nabubuntis. Dahil dito, isinusulong ngayon ng ahensya ang Responsible Parenthood, lalo pat naniniwala sila na kailangang magsimula ang pagkatuto ng mga bata sa sarili nilang tahanan. Narito ang report. Simula pagkabata, mulat na raw sa hirap ng buhay ang 17 anyos na si Nicole Reyes. Kaya naman itinatak na raw ng mga magulang niya sa kanyang isip kung gaano kahalaga ang edukasyon. Palagi po sinasabi sa akin ng aking ina na ang edukasyon daw po ay hindi makukuha ng ninuman. Kaya naman po sa akin paglaki, tumatak po ito sa aking isip. Kaya naman as long as kaya ko po mag-aral, pinuput ko po talaga yung aking self to education. Hard work po, ganun, ma'am. Pareho rin ang paniniwala ang kapwa niya 17 years old na sina Jamaica Sunga at Marlene Malo. Simula po nung pagkabata ko, ipinamulat na po sa akin ng mga magulang ko kung gaano po kahalaga at ka-powerful ang education. That's why po I'm motivated by them to be successful someday. Na-empower po nila akong mag-aral ng mabuti, magsipag ng mabuti para magkaroon po ng magandang kinabukasan, and sana po maging successful ako. Lagi po sinasabi ng mga magulang ko, mag-aral ako ng maayos, magtapos ako ng pag-aaral dahil sobrang halaga po yung pag-aaral para sa kanila dahil sabi po nila susi raw po iyon sa tagumpay. Sa murang edad, sigurado na raw ang mga ito sa kanilang pangarap ang maging matagumpay upang makatulong sa pamilya at magkaroon ng magandang buhay. Hard work po at saka palagi ko lang pong iniisip kung ano po yung priority ko. If down na po talaga ako, iniisip ko po kung saan ba talaga ako focus, and I seek guidance po, especially for Almighty God, and syempre po, peers and family. Isa rin daw sa mga paraan upang matupad ang kanilang pangarap ay ang pag-iwas sa iba't ibang bisyo na maaaring mauwi sa mas malaking problema. I always choose my people. Kaya hindi po ako masyadong na-engage through that mga issue or bisyo po, ma'am. Ang advice ko po or masasabi ko po sa mga kabataan, choose your people para hindi ka pumapunta sa wrong direction. I do critical thinking po at saka decision making. If nagsisik po ako ng guidance sa magulang ko, if tama po ba talaga yung desisyon na gagawin ko. Kasi I think po wala pa po talaga ako sa tamang gulang para mag-isip para sa akin kung ano po ba yung nakakatama. Palagi pong nagsisik ako ng sa parents ko guidance if yung tama po yung decision ko. Naghihingi po ako ng mga guide ng po sa magulang ko, sa friends ko na upang makatulong din po sa akin sa pagpili or pagdesisyon ng tama o mali. Sa kabila ng kanilang pagsisikap na manatili sa tamang landas, hindi maikakaila na marami pa rin kabataan ang nahaharap sa mabibigat na hamon ng buhay. Gaya na lamang ng teenage pregnancy, isang isyu na may malalim na epekto hindi lamang sa kinabukasan ng mga kabataan, kundi pati na rin sa kanilang pamilya at komunidad. Sa pinakahuling datos mula sa Civil Registry and Vital Statistics ng Philippine Statistics Authority o PSA, bumaba ng 9.73% o katumbas ng 15,442 na kaso ng teenage pregnancy sa Central Luzon noong 2023. Bagamat mas mababa ito kumpara sa 70,107 cases noong 2022, nananatiling pangalawa ang rehiyon sa may pinakamataas na bilang ng teenage pregnancy sa buong bansa.
Habang isa naman sa ikinababahala ng Commission on Population and Development o CPD Region 3 ay ang pagbaba ng edad ng mga nabubuntis, partikular sa mga edad 14 pababa. Dahil dito, nananatiling hamon ang pagtugon nila sa teenage pregnancy, lalo na sa mga mas murang edad dahil maaari raw ito magdulot ng malubhang epekto sa komunidad. Siyempre, pagka nanganak ay nagbuntis at nanganak, hihinto sa pag-aaral. So, kapag huminto sa pag-aaral, lalong hindi sila makakahanap ng magandang trabaho. So, it affect talaga yung kanilang pangkabuhayan at mas lalong maghihirap ang mga kabataan natin at yung kanilang pamilya. Kaya tinutulungan natin sila na ibalik sila sa eskwelahan, bigyan sila ng mga pangkabuhayan para hindi masyadong maging mahirap ang buhay nila. Ayon pa kay Lourdes Nacionales, Director ng CPD Region 3, mas vulnerable ang mga batang babae sa teenage pregnancy, kaya karamihan sa kanilang mga programa ay nakatuon sa kanila. Binigyang tiin din niya ang mahalagang papel ng mga magulang sa paggabay sa kanilang mga anak. Usapin ng teen pregnancy kasi, vulnerable yung babae. So, kaya talagang sila yung tinututukan natin. However, yun namang information, dissemination natin ay hindi naman nakapokus sa babae lang. Meron tayong information campaign both for male and female adolescents din. So, at saka uulit-ulitin ko na napaka-critical ang role ng magulang. Dapat yung values, yung mabuting asal, yung pagiging responsable, sa bahay siya natututunan mula sa age of reason. Sadyang malaki raw ang ambag ng wastong pagpapalaki at tamang paghubog sa mga kabataan upang maiwasan ang mga sitwasyon na maaaring humantong sa maagang pagbubuntis. Dahil dito, aktibo raw na ginagampanan ng ahensya, katuwang ang iba't ibang sangay ng gobyerno kanilang tungkulin sa pagpapalawak ng kaalaman at mas pinaigting na kampanya para sa responsible parenthood. Liana Canilaw, CLTV 36 News. Inaresto ng Bureau of Immigration o BI ang 44 years old na Chinese fugitive na kininalang si Lin Guangxiu matapos tangkaing i-extend ang kanyang tourist visa. Nahuli si Lin sa head office ng BI sa Intramuros, Manila nang makumpirma na subject siya ng isang Interpol Red Notice at nahaharap sa kasong paglabag sa RA 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ayon sa mga otoridad, 2019 nang nahulihan si Lin at kanyang kasabwat ng 138 pakete na naglalaman ng nasa 270,000 na gramo ng shabu. Kasalukuyang nakakulong si Lin sa Kampawang Diwa, Bikutan habang hinihintay ang kanyang deportation proceedings. Tuluyan ng inireklamo ng National Bureau of Investigation si Vice President Sara Duterte matapos ang kontrobersyal na pahayag nito na nagbanta sa buhay ni na PBBM First Lady Liza Marcos at House Speaker Martin Romualdez. 2 kaso ang isinampa laban sa kanya. Para sa buong detalye, naritong report ni Aisel Fernando. Nagsampa na ng kasong grave threats at inciting to sedition ang National Bureau of Investigation o NBI laban kay Vice President Sara Duterte sa Department of Justice o DOJ nitong Miyerkules, February 12. Kaugnay ito ng pahayag ng pangalawang Pangulo sa kanyang online press con noong November 2024 kung saan sinabi niya na nag-hire siya ng hitman para patayin sina President Ferdinand Marcos Jr., First Lady Liza Araneta Marcos at House Speaker Martin Romualdez sakaling may mangyari sa kanya. Giit naman ni NBI Director Jaime Santiago sa isang press briefing, nagpadala sila ng imbitasyon kay Duterte noong November at December 2024 para sa evaluation sa pag-file ng kaso, ngunit hindi ito sumipot. Sa halip, nagpadala na lamang si Duterte ng sulat kay Santiago sa pamamagitan ng kanyang abogado na si Attorney Paul Lim na nagsasabing hindi siya dadalo sa pagdinig. Mariin din niyang itinanggi ang mga akusasyon laban sa kanya. Dagdag pa niya, nasa DOJ prosecutor ng desisyon kung ipapatawag muna si Duterte o itutuloy na ang kaso sa korte. Nasa DOJ na ang bola ngayon. No? I-determine nila kung magkukonduct sila ng preliminary investigations at later i-file ang case sa court. No? Titimbangin ng DOJ kung yung bang aming mga
inilatag na ebidensya, yung aming investigation ay sufficient para mag-conduct sila ng preliminary investigation. Kung ang DOJ ay makakita ng prima facie evidence that magkakaroon ng certainty of conviction, ipapay nila ang kaso. Samantala, nilinaw naman ni Chief State Prosecutor Richard Anthony Fadulion na pag-aaralan pa ng National Prosecution Service ang reklamo. Ayon naman sa DOJ, kailangan may sapat na ebidensya para mapatunayan ang kasong grave threats at inciting to sedition. Ang grave threats ay may kaugnayan sa mga pahayag na naglalayong magdulot ng takot o pangamba kahit walang aktwal na pananakit. Ang inciting to sedition naman ay tungkol sa mga pahayag na maaaring magdulot ng kaguluhan o pag-aklas laban sa gobyerno. Tiniyak ng DOJ na susundin ang tamang proseso sa kaso at sisiguraduhing may matibay na basehan bago ito dalhin sa korte. Aisel Fernando, CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita nitong nakaraang linggo. Nagbabalik ang CLTV 36 News Recap. At sa iba pang mga balita, nagsimula ng mainit na laban para sa 2025 midterm elections dahil sumabak ng iba't ibang party list group sa pangangampanya. Kung ano ang eksena sa Pampanga at Bulacan, nalamin sa report ni Raymond Tasoy. Puspusa na ang pangangampanya ng iba't ibang party list groups sa Pilipinas, bunsod ng pagbubukas ng campaign period para sa 2025 national elective positions. Kabilang ang senatorial aspirants at party list representatives simula nitong February 11. Kasama sa mga aktibong lugar ng kampanya ang Central Luzon, partikular ang mga vote-rich provinces o may pinakamalaking bilang ng mga botante sa bansa, gaya na lamang ng Pampanga at Bulacan. Sinimula ng Nanay Party List isang grupong nagmula sa rehiyon ang kanilang kick-off campaign sa Barangay Sapang Bayabas, Mabalacat City, Pampanga nitong Martes, February 11. Habang ngayong araw, February 12, pinangunahan ni Nanay Party List second nominee Attorney June Canlas ang pangangampanya sa bayan ng Sasmuan kung saan ibinahagi nila ang kanilang mga plataporma na pangunahing nakatuon sa kababaihan, partikular sa mga nanay. Habang sa Bukawi, Bulacan naman, nagsagawa rin ng isang campaign rally ang Sibak Party List, isa sa longest-serving party list sa Kongreso. Idinawas ang kanilang pagtitipon sa Municipal Covered Court sa pangunguna ni Sibak Representative Brother Eddie Villanueva. Dinaluhan ito ng mahigit sa 3,000 na lider mula sa iba't ibang sektor, kabilang si Bukawi Vice Mayor Sherwin Tugna. Ani Villanueva, ipagpapatuloy ng kanilang grupo ang kanilang advokasya sa pagtataguyod ng integridad sa pamahalaan at pagbibigay ng tamang serbisyo sa mamamayan. Sangkatutak ngayon ang party list. Sangkatutak, bumabaha ng party list. Alam naman namin, lahat na yan puro negosyo. Lahat pansarili. Iisa lang ang alam naming tunay na party list na talagang para sa bayan. Samantala, magaganap ang araw ng eleksyon sa darating na May 12. Nakatakda namang magtapos ang campaign period para sa national positions sa May 10. Habang magsisimula naman ang kampanya para sa local positions sa March 28 at magtatapos ito 2 araw bago ang mismong eleksyon. Mahalaga ring tandaan na ipinagbabawal ang pangangampanya sa April 17 at April 18 na tumutugma sa Huwebes at Biyernes Santo. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. It is not Christian to practice a politics of patronage that manipulates the poverty of the people. Itong naging pahayag ni Pablo Virgilio Cardinal David ukol sa paggamit o pamumulitika ng ibang mga political candidates sa paghihirap at resiliency ng mga Pilipino upang kuhanin ng loob ng mga botante ngayong eleksyon. Ang taktikang ito ay isang uri umano ng manipulasyon na hindi naayon sa values ng isang Katoliko. Gayunpaman, naniniwala pa rin umano si Cardinal David na marami pa rin politiko na talagang ang hangarin lamang ay makatulong. Ang pagiging politiko ay isang lokasyon. Kung Katoliko ka, kung Kristiyano ka, if you listen to the Word of God, then hopefully your way of practicing politics will change. It is not Christian to practice the politics of patronage that manipulates the poverty of the people. What is truly Christian
is to practice the politics of the common good. And I do believe marami ding mga politiko with a good heart, politicians whose real desire is to serve our people, to serve the common good and not fill up their pockets. Formal nang itinalaga ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. bilang bagong kalihim ng Department of Transportation si Vivencio Vince Bringas Dizon nitong Huwebes, February 13. Ayon nito sa isang pahayag ni Executive Secretary Lucas Bersamin nitong Huwebes ng umaga, papalitan ni Dizon simula sa February 21 si dating DOTR Secretary Jaime Bautista na nagbitiw sa pwesto dahil sa kanyang kondisyong pangkalusugan. Si Dizon ay dating nagsilbi bilang President at Chief Executive Officer ng Bases Conversion and Development Authority o BCDA. Siya rin ang tinalaga ni dating Pangulong Rodrigo Duterte bilang COVID-19 testing czar noong pandemya. Sa kanyang pag-upo bilang bagong kalihim, pangangasiwaan ni Dizon ang iba't ibang infrastructure projects ng ahensya, kabilang ang Metro Manila Subway Project at ang North-South Commuter Railway System. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita nitong nakaraang linggo. Nagbabalik ang CLTV 36 News Recap at sa iba pang mga balita. Target ngayon ng Bureau of Corrections sa makapagtayo ng Regional Prison Facility sa Central Luzon at iba pang bahagi ng Pilipinas upang maibsan ang congestion sa bilibid. Alamin ang detalye sa buong report ni Raymond Tasoy. Plano ngayon ng Bureau of Corrections o BUCOR na magtayo ng mga regional prison facility sa Central Luzon at iba pang rehiyon sa bansa. Sa interview ni BUCOR Director General Gregorio Catapang sa Bagong Pilipinas ngayon ng PTB nitong Huwebes, February 6, binanggit ng opisyal na bahagi ito ng kanilang hakbang upang maibsan ang isyu ng overcrowding o siksikan sa New Bilibid Prison o NBP at makapagbigay ng mas maayos na pasilidad para sa Persons Deprived of Liberty o PDL. Kasi sa sa mandate namin, yung RA 10575, we are allowed to put regional prison facilities. So wala pa kaming sa Region 1, 2, 3, Cordillera, no? So that will be our next target. Ang NBP ay ang pinakamalaki at pangunahing piitan sa Pilipinas. Ang pasilidad ay orihinal na idinisenyo para sa 6,345 inmates lamang. Ngunit umabot sa humigit kumulang 25,000 na PDL ang nakakulong dito noong October 2022. Sa Central Luzon, mayroong provincial at city jails na pinangangasiwaan ng Bureau of Jail Management and Penology o BJMP. Ngunit para lamang ito sa mga PDL na may sentence na 6 na buwan hanggang 3 taon. Ang mga bilanggo na mas mabibigat ang sentensya ay dinadala pa rin sa bilibid o sa iba pang national prisons dahilan upang maging congested ito. Kaugnay nito, prioridad umano ng BUCOR na pababain ang congestion rate ng bilibid sa pamamagitan ng paglilipat ng mga PDL sa iba't ibang prison facility sa bansa. Ang hakbang ay bahagi ng kanilang paghanda dahil nakatakda na rin umano nilang isara ang NBP pagsapit ng 2028. Ayon kay Katapang, mayroon nang nagpahayag ng interes na maglaan ng lupa para sa proyekto. Pero meron na kaming nakakausap na willing naman dito sa north of Metro Manila. And then south of Metro Manila, we are just firming it up. Makakakuha kami ng malaking lugar kasi ang balak namin by 2028, isasara na itong New Bilibid Prison. Ililipat ito sa outside Metro Manila. Habang inihintay ang pagtatayo ng mga bagong pasilidad, ipinatutupad na rin ng BUCOR ang ilang pansamantalang solusyon para madagdagan ng espasyo ng mga PDL. Actually, puno lahat, pero yun nga, nagkagawa kami ng remedial measures. Ang ginagawa namin is to repair and extend yung mga dormitories which we are allowed by COA para sa ganon yung maibsan yung kasi pag kinonstruct mo yan, it takes 2 to 3 years na yung dormitory na talagang para sa kulungan, no? And then it takes a lot of money. Sa usapin ng budget, sinabi ng opisyal na tumatanggap ang kanilang ahensya ng 1 billion pesos kada taon
upang pondohan ng kanilang modernization program. Every year, nung umupo ako, nung 2023, binigyan kaming 1 billion. 2024, binigyan din kami ng another 1 billion. Itong 2025, may 1 billion na naman. And then 2026, napag-usapan nga raw sa cabinet na i-fast track, dagdagan pa. So, hopefully, mga 6 billion yung may i-jumpstart namin sa 2026. So, Samantala, bukod sa infrastructure projects, tinututukan din ng Bucor ang educational programs para sa mga bilanggo na makatutulong sa kanilang paglabas sa bilangguan. meron rin silang educational program. May mga iba dyan, pag lumaya, nagkakaroon pa ng degree. Alam mo naman, pag Open University, lahat ng kurso available eh. So, we hope to train yung ating mga PDLs in the line of Aqua and Agri. Kasi yan ang mapapakinabangan nila pagbalik nila sa mga probinsya nila. Umaasa raw ang Bucor na mas napapabilis ang reform system ng bilangguan upang masiguro ang mas makatao at mas epektibong pamamahala sa kanilang mga pasilidad, gayon din ang pag-digitize ng mga record ng mga PDL. So talagang we will have to beat the time, no? Kasi nga 50 years na pabayaan, we have 5 years nung umupo ko, we have 5 years to turn it around. So we are moving 10 times faster sa lahat ng activities namin, to include that decongestion problem. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Mas pinahusay na ang command center ng Angeles City dahil sa pag-install ng karagdagang 210 security cameras sa lungsod. Sa kabuuan, may 375 cameras na ang gagamitin sa pagtitiyak na wala ng blind spot sa lugar. Kabilang sa mga bagong camera ang 16 automatic number plate recognition o ANPR CCTVs na inilagay sa mga boundary ng Angeles, sa Porac, San Fernando, Malacat at Magalang. Ayon kay Mayor Carmelo Pogi Lasatin Jr., lalo nitong pinalalakas ang crime prevention at pinaiigting ang seguridad ng publiko. Nagdagdag rin ng lungsod ng 39 CCTV operators, kaya umabot na sa 72 ang kabuang bilang ng mga nagbabantay sa command center sa 3 shifting schedule. Ang pasilidad ay nilagyan naman ng high-tech computers, facial recognition, security door lock system at fiber optic supported cameras na may advanced specifications. Sa official launching at blessing ng mas pinagandang command center nitong February 6, 2025, hinikayat ni Lazatin ang barangay officials at homeowners associations na maglagay rin ng CCTV cameras sa kanilang mga komunidad upang mapigilan ang krimen. Binigyang pagkilala ng Department of the Interior and Local Government o DILG Central Luzon ang ilang mga barangay sa lalawigan ng Pampanga. Batay ito sa ipinakita nilang kahusayan sa pamamahala at pagiging national passers sa ilalim ng 2024 Seal of Good Local Governance for Barangay o SGLGB ng DILG Central Office. Kabilang sa mga kinilalang barangay sa piling bayan at munisipalidad ng Pampanga ang mga sumusunod: sa bayan ng Arayat, Batasan at Kupang; sa bayan ng Bacolor, Kalibutbut, Makabakle at Mariwalo; sa bayan ng Candaba, ang Barangay Talang; sa bayan ng Florida Blanca, Calantas at San Jose; sa bayan ng Guagua, ang Barangay San Antonio; sa bayan ng Lubao, ang Baruya de la Paz at Santiago; sa bayan ng Mexico, ang San Jose Matulid; sa City of San Fernando, ang Baliti del Pilar de la Pasur, Lourdes, Pandarasque, Biawan, Sagin at Santo Rosario; at sa bayan naman ng Santo Tomas, ang Moras de la Paz, San Bartolome, San Matias, San Vicente, Santo Rosario at ang Sapa. Samantala, 166 pang barangay sa Central Luzon ang tumanggap din ng SGLG nitong nakarang taon. Ang Seal of Good Local Governance for Barangay ay isang performance assessment at recognition system na binuo upang kilalanin ang mga barangay na nagpamalas ng outstanding leadership
sa iba't ibang governance areas. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita nitong nakaraang linggo. Nagbabalik ang CLTV 36 News Recap. At sa iba pang mga balita, nag-viral sa social media ang video ng isang bagong panganak na chihuahua sa Nueva Ecija dahil hindi lang ang mga tuta nito ang kanyang inalagaan, kundi pati na rin ng isang daga. Ang buong detalye ihatid sa inyo ni Arlene Salonga. Labis na kinagiliwan ng netizens ang video ng isang chihuahua mula sa Cabanatuan, Nueva Ecija nang makitang kasama at tila inaalagaan ang isang daga. Ayon kay Erwin Estoque, fur parent ng chihuahua na si Tiny, nagulat siya nang makita ang maliit na hayop sa tabi ng kanyang aso at hindi rin siya makapaniwala na super close pa ang dalawa. Nagising po ako nung umaga, madaling araw ng mga alas 6. Pag alas 6, nagulat kasi ako biglang nagkakahulan yung mga aso. Kaya bumaba ako agad. Tapos yun, nung pagkababa ko, nakita ko yung sumilip ako dun sa sa box ng mga tuta. Nakita ko may kakaibang kulay. Siyempre sa gulat ko, hindi ko alam kung ano gagawin ko. Kaya kumuha ako ng tinawag ko muna yung asawa ko. Sabi ko kunin niya yung cellphone ko. Ayon pa kay Erwin, likas na masigla at mahilig manghuli ang 5 years old na si Tiny ng kung ano-anong hayop na nakikita niya sa loob ng kanilang bahay. Kaya naman hindi niya inaasahan ang naging reaksyon nito sa daga. Sinubukan din ni Erwin na alisin ang daga pero Sinubukan namin gamitin yung walis para alisin yung daga. Tapos nung sinusungkit ko na nung walis, nagagalit si Tiny. Kaya ayaw niya patanggal. dahil dito, gumawa na lang siya ng ibang paraan para mailabas ang daga. Nag-isip kami na gamitan na lang ng tong. Ngayon, nung nasipit ko na, inagis ko na po siya sa labas ng bakuran. Samantala, may ilang netizens pa rin na hindi naniniwala at sinasabing sinadya niyang ilagay ang daga sa loob ng kahon. Gayunpaman, itinanggi ito ni Erwin at sinabing may CCTV footage na magpapatunay sa nangyari. Maraming nagalit dun sa video nung pinost ko Buti na lang Bakit meron kaming CCTV na nakatutok dun sa sa box ni Tiny. Kaya ayun. Kaya mapapatunayan ko po na hindi ako yung naglagay ng daga sa loob. Kaugnay nito, mariing paalala ng mga eksperto na may peligrong hatid ang interaksyon ng mga daga at alagang hayop. Ayon sa veterinarya na si Dr. Franz Gamondoy Pancho, hindi mainam na nilalapitan ng mga daga ang fur babies at iba pang alagang hayop dahil posible silang makakuha ng sakit na leptospirosis. Sinuportahan nito ng isa pang vet na si Dr. Kathleen Romero Malig. Anya, maaaring makuha ng aso o iba pang hayop ang naturang sakit sa pamamagitan ng direct o indirect contact sa daga. Kaya naman payo ng mga eksperto, tiyaking may bakuna ang mga alagang hayop laban sa leptospirosis. Huwag din hahayaang maglaro ang mga ito sa labas, lalo na tuwing tag-ulan o may baha. Ilayo rin daw ang pet sa mga daga o lason para sa mga daga. Kung nagpapakita na ng sintomas, agad daw silang dalhin sa pinakamalapit na veterinary clinic para mabigyan ng agarang lunas. Kasama si Nicole Reyes, Arlene Salonga, CLTV 36 News. 25 universidad at kolehiyo mula sa Central Luzon ang nagpasa ng kanilang entries para sa 2025 World University Rankings for Innovation o WURI noong Enero. Bahagi ito ng pagtugon sa hamon ng Commission on Higher Education Regional Office 3 o CHEDRO 3 na pataasin ang pangalan at visibility ng higher education institutions o HEI sa rehiyon pagdating sa international rankings. Sa Pampanga, 8 pamantasan at kolehiyo ang lumahok. Ito ang mga sumusunod: Don Honorio Ventura State University, Pampanga State Agricultural University, Angeles University Foundation, Holy Angel University, Our Lady of Fatima University Pampanga, Systems Plus College Foundation Incorporated, City College of San Fernando Pampanga at Mabalacat City College.
Samantala, 17 pang mga eskwela sa CL ang nagpasa rin ng kanilang entry. Ayon kay Dr. Laura UC, Director 4 ng CHEDRO 3, nagsisilbing daan ng WURI upang imaipakita ng mga akademikong institusyon ang kanilang educational innovation. Kaugnay nito, siniguro rin niya na mas paigtingin pa ng kanilang opisina ang suporta na kanilang ibinibigay sa mga kolehiyong nasasakupan para sa mga inobasyong isasagawa nito. Nakatakdang lumabas ang resulta ng WURI 2025 sa June 10, 2025. Ang World University Rankings for Innovation o WURI ay nagtataya at tumitimbang sa HEI sa buong mundo batay sa naging ambag nito sa lipunan, higit lalo pagdating sa edukasyon at pananaliksik. Makalaglag pa nga ang koleksyon ng isang Briton sa Angeles City. Ito kasi ay binubuo lang naman ng 13 Ford Mustangs. Maging ang disenyo ng kanilang bahay, nakasunod din dito. Silipin natin ang massive Ford Mustang collection ni Bob Cass sa report na ito. Ilang bahay may disenyo ng Ford Mustang. Aakalain mong ito ay isang museo. Maging Hot Wheels cars, mayroon din si Bob. Sa loob ng 2 buwang pangungulekta, ito ay nasa 200 to 300 pieces na. Bawat sandali na sakay ng Ford Mustang si Bob, ito raw ay may dalang memorable experience. It's a passion that you really can't really describe, but even if I just go to a coffee shop, you know, I'll drive along in any one of these vehicles, and a trike driver or somebody on the footpath or something, they'll look up and they'll give you the thumbs up. It's an iconic vehicle, and it just gives you this real passion about wanting to drive the car as well. It's not just a car you get in to go and get the groceries or anything like that. You know, is it a status symbol? Yes and no, if I'm honest with you. You know, if you're driving a Porsche or a Rolls Royce or something like that, I guess you can call them a status symbol. But the Mustang becomes a part of you. And again, it's very hard to describe, but it's a real personal connection that you actually get with your car. Ang collection ni Bob, itinuturing daw niya bilang kanyang babies. All of these are dry cars. Well, I call them dry cars. I hate them going out in the rain or anything like that. You know, these are my babies, so to speak. And I wouldn't take my baby out in the rain or anything like that at all, so why should I take my car out in the rain? But no, all of these are dry cars. We've got the truck for the running around. If we go out on a special occasion, we go to a coffee shop or we go out for a meal or whatever type thing, then yeah, we'll certainly take one of the cars. You know, they're all driven. Napapalibutan din daw si Bob ng supportive individuals, kaya nagagawa niya ang kanyang pangarap. They think I'm crazy. No, you know, I'm surrounded by good people. I really am surrounded by good people who support me. They understand my passion. Everybody has their passion. You know, my wife, I love the Mustang. My wife loves handbags and things like that sort of thing. So, you know, everybody has their own dreams and aspirations in life. My personal one is my vehicles. And I've got a very, very supportive family, you know, who look after me. You know, whatever I say or do or anything like that sort of thing, you know, she's there. She's got my back all the time. Kabilang narito ang kanyang may bahay. No, I think as a couple, you should always have each other's back. That's the reason why I supported him with whatever, with all these cars actually. You should have his back and support him. That's just how partners should work, right? That's how it should be. So we've been a good team. We've been very good together. We work together as a team, which is that's the good thing about us. Always has been. Samantala, bahagi ng pagbuo ng koleksyon ni Bob ang Ford Pampanga na dealership sa ilalim ng Laos Group of Companies o LGC. Customer service is number one. Ford Pampanga have got it right. They really have got it right in all aspects. As soon as you get out of your vehicle, you have the security guard there. And he opens the door, he welcomes you, you go in, you have salespeople there who understand the product.
You know, they're not there. I think Ford Pampanga, they're not there to sell you the product. They're there to advise you about the product. It's up to you, the individual, to make up your mind whether you want the vehicle or you don't want the vehicle. It's as simple as that. But it's their job to advise you, would that vehicle be suitable for you? They do it perfectly. You know, the sales team over there are just very knowledgeable. They understand what they're talking about, which is very rare you actually find that in a dealership. Kapuri-puri raw ang after-sales service ng Ford Pampanga at itinuturing ang kanilang customer bilang family. They'll text you, oh, you know, you've got a service due on your vehicle, or this is coming up on your vehicle, etc. Yeah, and you become a part of their family. And again, I know I've said this, but you don't get that with any other. Well, I've personally not experienced it, let's put it that way. Maybe you do from other people, but from my personal experience is that I don't get that. So yeah, I'll always be a loyal customer to Ford Pampanga, always. Nagpapasalamat din siya sa kanyang mga katuwang mula sa restoration ng kanyang mga sasakyan hanggang sa pagdisenyo ng kanilang tahanan. These two people here are so precious with what we've got and what they've achieved and what they built for our family. And we'll be forever grateful to the pair of them. As I say, Marlon, he did a fantastic design. He came up with some ideas. I came up with some ideas. When he looked at me with the ideas, he said, really, are you sure? You really want to do this type of thing? But he achieved it. He achieved everything. And it's the same with Eddie with the vehicles. You know, the vehicles, that's why we're here today with Ford Mustang, you know, and both of these guys, this guy makes them, this guy houses them. Samantala may mensahe naman si Bob para sa mga nagnanais magsimula o magpalago ng kanilang car collections. Follow your dream, follow your heart. Really. Anything is possible. If you anything in life, as they say, is possible if you just focus on what you want. Have an end goal, you know. And then how you get to the end is determined by yourself. So if you have, you know, if you want to go left, right all the time, then it's going to take you a lot longer to get to your end goal. I had in mind, because my father, he had blue blood, he had Ford written all over, he was Ford all the way, and it's kind of like handed me down. So it was all Ford with me. But I'm very, very lucky, I'm very fortunate to have what I have. And I couldn't have what I have without the people behind me. Mapapanood ang buong kwento ni Bob at ng kanyang Ford Mustang collection sa Stars on Wheels dito lamang sa CLTV 36. Liana Canilaw, CLTV 36 News. At sa mga balitang nakalap ng CLTV 36 News, para sa karagdagang detalye, maaari ninyong i-follow ang aming social media pages sa Facebook at CLTV 36 Official at CLTV36 News, sa X o dating Twitter at CLTV36, sa Instagram at CLTV36 Official at sa aming TikTok at CLTV36 Official. Kung nais mong balikan ang mga programa ng CLTV36, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel na at CLTV36 Official at aming website na www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV36 nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 38 cable partners. Kasama ang buong pwersa ng CLTV36, ako po si Jody Dizon Mercado. Maraming salamat po.